Magandang araw mga ka-Gym Set Wellness. At ngayon po ay meron tayong client, si Sir Jasper Ro Tupal. Isa po siyang assistant, operation assistant sa Manila International Airport. Nandito po siya. Ang kanyang complaint ay, kumbaga, yung katawan niya ay talagang discomfort na, pangunahin yung bandang neck area. Kaya itatry natin yung advanced stretching na approach ng Gymshed Wellness kung magbe-benefit po si Sir Jasper. Kaya yun, sana mag-benefit siya katulad ng ating mga previous clients na nag-benefit sa advanced stretching. Ngayon, orient ko na rin po si Sir Jasper kada sa stretching natin na kailangan ay relax na yung katawan niya. Timing lang ang pag-inhale, exhale niya. Ayan. Ready na po tayo? Ayan. Nakakampas po ng bahagya yung picture. Kaya para mas ma-relax kung magagawa nyo nakapikit tapos itingin nyo yung mata nyo sa taas. Yan, para mas lalong relax tapos yung exhale. Yan, pagka-push ko yan. Initial touch muna tayo kay Sir Jasper para hindi siya mabigla sa ating stretching. Relax na. Relax na, medyo masakit lang to ha. Abot na sir ha. Relax na sir, relax na. Yes, sir, that's it. Say line, say line. Sugar.
Relax na sir. Gila. Yan na sir. Higa na. Relax lang. Relax lang. Ako bubuhat. Relax na yan. Relax na siya. Lumusat ang konti. Steady tayo. Medyo sa tiyaya. Sa tiyaya. Dito palihan natin yung ulo. Dito. Relax na ka, lambot lang ha. Para makuha natin. Lambot lang. Lambot lang. Yan po yung ating advanced stretching na in-apply kay Sir Jasper. Ayan, alam po, na-relax siya sa ating ginawa eh. Sana ay na-relax siya talaga. Yan, pwede natin siyang tanungin kung yung kanina sinasabi niya sa akin, talagang mabigat yung ulo niya. Talagang yung discomfort medyo mabigat. Dahil siguro sa work niya talaga. Kaya, Sir Jasper, okay lang po. Kung ano po yung masasabi niyo. Ano po yung pakiramdam niyo? Sa ginawa pong stretching kanina, every cracks po, parang, ngayon kasi feeling ko parang mas gumaan siya ng konti. Tapos, kada crack mo, parang may init akong nararamdaman. Yung flow kasi po ng... Oo, lalo na dito, sa ilong na to, sa likod. Yun, na-relax ako. Gumaan konti. Gumaan actually. Ayun po, salamat po at na guminawa si Sir Jasper sa ating approach na advanced stretching. Di pa naman po tapos ito, ay mamassage pa po siya. Kaya hanggang sa susunod, pakisupport nyo po sa pamamagitan ng pag-subscribe nyo at pakivisit nyo rin ang aking Facebook page, Gymfit Wellness Pa. Hanggang sa muli, magandang araw sa inyo lahat.